Hey guys, what's up? Kamusta? My first video sa 2021, so pasensya na kayo. Welcome again. This is Raymond Marquez. Please subscribe to my channel. For this video guys, is dalira kayo ni siya. About ra ni siya sa among gistayhan diri. Amazing kayo ang place. Nindot, simple, and tang dadadang. Mas importante is barato. Tanaw sa ang akong mga B-rolls. Is called Suba Beach and Nipa Huts. Mao na inyong makita nga beach front. Buntag sayo ni siya na ako gikuha, like 6 AM pa ni siya. As you can see, mao na yang entrance na gate, kawayan nga gate, tapos mao ni ang iyang tugkaran. Dako siya nga tugkaran guys, like pwede ra mo magbutag tent kay dako siya lugar and naa siya grass, so dili siya sakit sa loyo. Naa siya sa cottage diri sa tubangan, naa speaker, so ready ni siya for videoke or karaoke. Ang inyong makita is the main house. Balay na siya sa tag-iya. Ang tupad niya is another room for rent. 2 guests maghapon siguro ng masud diha na sila'y lutuanan. Pwede mo makasuba na sila'y baligya nga uling available, and napod sila'y for rent nga butane, napod sila'y available nga mga gamit sa pagluto. Kung ikasuggest ninyo pagdala mong paper plates or plastic cups para di mo makabuak sa gamit. Sa kilid muna ang ilang public CR. Ang issue lang niya is ang iyang suga kay blinking. Duha ka shower and duha ka CR. Walay problema sa tubig. Dis ka mo problema, makaligo mo karon. No need na mo palit og Wilkins Absolute sa 7-Eleven before mo muanhi diri kay napod sila baligya nga mineral water nga kanang dagko gani nga galon, dako nga galon. In terms of drinks or corkage, so sad mo'y problemahan kay pwede ra jud mo makadala. Tapos na sila'y ref man sa ilang main house, so pwede ra mo makahangyo nga ibutang dito. Accommodating kayo ang tagiya and masturya ra pod, chill ra pod kayo sa nanay. Isa luyo na ay tulo ka rooms nga nagtupad murag townhouse, and sa atbang napoy usa ka room, ay sa kilid napoy isa ka cottage. So kanang rooms good for 2 na siya every room. So ang rooms per night is for only 650 pesos. Kana ra jud 650 pesos a night. Imagine, barato, di ba? As in barato jud kayo. So guys, mo ni atong room tour. Wala lang ako ka-video from the start nga. Wala pa naman nagamit. Kumuha ng gamit. Ayan. Nasa lang yung mga lamisa mo. Makabutang mo sila mga butang. Pina-Japanese. Yung sliding door. Yeah. Ano siya. Mga ilang bed. Good for 2. Humot. Kayo ilang bed. So for only 650 pesos, may mga ang inyong room. So pwede po ninyo maabangan as exclusive kani nga place. Like walay laing musod, for example 20 mo kabuk, okay kayo kaya ilang exclusive package is good for 20 persons man. And the price is, I think it's around 4,000 to be exact. Ako ibutang dire ang iyang kanang murag brochure sa or flyers sa ilang room rates. On sound pag-ari dire. So pwede mo sakay og bus nga pang Pamaya Port. After that muhunong mo padong dire. Ako lang ibutang diha ang address po niya sa but makakita ra mo karato lagu nga naa siya direction nga padong Suba Beach and Nipa Huts, Cebu. Before pandemic, kuan ni siya, daghan na ang nag-abang, mostly foreigner, like tag 1 week, tag 2 weeks ang mag-abang kay 650 pesos or good. Imagine, convert that to dollars. Diba? Grabe ka, save ang mga foreigners. Aside from commuting from bus, if namoy mga sakyanan, pwede ra pod makasud ra mo, private road ra man na siya, but di lang jud mo makasud diri sa resort kay gamay na kayong dalan.
So walking distance lang, like mga 50 to 100 steps lang. Like na yung mga balay-balay nga nag-offer sila sa ilang space nga for rent, for parking. Dito man na mo gi-park among sakyanan. That's it guys. So thank you for watching kaning short vlog about sa place. Wa na kay daghang storya nga musimang pa or musimang dito. This is just about the place kaning video. So since hingilaag man may, at least maka-share ko ninyong input. Pasensya for the Tagalogs or the English, mas maka-explain ko Bisaya. Gilang ako lang po caption nga English sa ubos. So thank you guys for watching and amping per me. And after this, enjoy my sunset time lapse with crystal ball. Thank you guys. Balik-balik lang. Babush!